Hi guys, first time nagala ng sa 2021. Dito ako mag-aabang ng sasakyan kung mayroon. Dito ako sa sana mayroong sasakyan. Ayun, meron. Ayun, meron. Thank you, Lord. Thank you, Lord. May sasakyan. Thank you, ba? Lalakad ako hanggang doon sa waiting shed na yun. Wala akong masakyan. Tumawag ako ng e-trike, yung special trip na susunduin ka sa bahay tapos ihatid ka rin. Kailangan. Yan, malapit na ako. Medyo mainit. Sunog ang balat natin ito. Dito na. Hintayin ko na lang siya dito. At yan ay, yan. Punta doon sa amin. Dito na ako sa Batangas North. Dito ako mag-aantay. Ayan. Dito na ako. Medyo mainit sa labas. Wala akong dalang payong. First time nagala ko sa 2021. Diyos ko, ang tagal. Ang tagal kong hindi nakalabas. At ngayon, kailangan ko lang kasi lumabas dahil nga bibili ako ng gamot. Medyo matagal pa yung pag-antay ko. Tagal pa. Dito ako ngayon sa kahabaan ng Acacia Avenue. Yan, ikita niyo mga bahay. Yung lalaki. Daming ibon. Guys. Update ko na lang kayo mamaya, guys. Ang tagal naman ng aking sundo. Lakad-lakad muna tayo. Sarap lang dito mag... Hello? Oh. Andito pa ako. Oh. Oo, sige. Malapit. Malapit na siya. Diyan na sa Wardrobe. Ayan na. Dito talaga mahirap dito sumakay. Kailangan mo mag-antay. Kung gusto mo madalian yan, tatawag ka sa kanila, tapos door to door ka. Ito na siya. Guys, update ko mamaya kayo. Ang likod.
out kayo. Uy, shoutout sa vlogger pala to. Si ate ah. Oh, shoutout sa mga kaibigan. Andito si ate. Eh, Ano namin? banggitin mo kung sino. Ah, tagal na. Monetize na ako. Ano na yun? Nandun pala ako dito ngayon. Ay, andito na ako sa loob ng mall. Para akong nilipot. Bukas ba yung 1-1? Sarado. Sa wakas, makalabas din. Ako ngayon sa LBC. Pupunti ang tao. Yan mga kaibigan. Dito ako sa loob ng mall. Yan. Nag-aantay pa ako ng ano dahil pinapunta ko pa si Jenny doon sa LBC dahil baka hindi niya makuha. Habang nandito pa ako, puntahan niya muna. Kailangan laging may suot na mask at face shield. Medyo maingay. Yung mga nakakaalam kung anong mall to, mag-comment kayo. Ayan. Daming ibon sa taas. Ayan. Doon sa baba, yun yung underground. At nandito ako sa 3rd floor. Naantay ko pa yung tawag ni Jimmy. Ikot-ikot muna tayo. So, uwi na. Okay. Punta ko ng Mercury. Bibili ako ng gamot. Dito na ako sa palabas.
Magswak. Mhm. Bakit sarado? Hi guys, welcome back to my channel. Dito na ako sa bahay, nakauwi na. Nakaligo na rin ako. Sa mga bago dyan, mag-subscribe na lang sa channel ko. At pakitams sa akin, pakishare. Salamat, bye bye!